Loh, iyo ka niyang naabtan oy. Dirite sa ubos, isog makakatalungan makay ka. As you wish, lastik man. Asa naman yung lugaran ni? Nasaag naman hinawan si Spider-Man. Laina ni mohot na taglawa oy. Sa ubos naman ang tamang kagi. Pero sige lang, Bright bitaw ni si Spider-Man. Ngita dyan nagpaagi. Hindi be? Bantong na siguro na saag ko kay hanap kaya ko ang maskara. Ato sa kusaunahan be. Asa naman yung kuhaning lugar bay? Ngit naman kayo. Ngiod naman kayo ng lasangan eh. Mahintag makakita kong kalaban karon no? Kaya excited na kay manumbag si Spider-Man ba? Ato ko sa unahan be. Kay basinaan ako kalaban dito. Sus, namiyaw tayo kabyot-kabyot oy. Huwag nga palang ko'y powers ba? Magkabyot-kabyot ako diri ako. Kaya daghan kay kahoy. Pero saon taman, wala naman ko'y lawa. Kung saon kaya pagpabalik kanya kong powers no? Sige lang, mabalik ka na lagi ni. Ato sa kusunahan, mangita sa kong kakapyutan. May ade, may mga stickman day no? Kami na magkuhan kapikap. Kalaban! Kisa man eh! Spider-Man! Kailan lagi ka na ako? Halata mo sa costume nun eh, damang dire. Halata mo pagkikay sa mong naong, murag tirabong ko. Nga ikaw, kisa mo po ka nga superhero. Aw, kinsa pa? Ako, Si... Lastic Man! nabalilastik man ka katsinilas. Ayaw ba, sa kuwabi ni Lola. Ikaw, mag-ani o nagchinilas, magay ka na kay Spider-Man. Magbuot man ka. Unya, tinood kaya ka ng lastik man. Bisod sad, magsuot, baday ko ani og dili tinood. Sige daw, be. Og tinood kaya ng lastik man. Kabuta daw ni. Basic. You see that? Tinood yun na siya ng lastik man, bay. Ikaw na be, pakita na mong powers. Gusto day ka makakitek kita, ha? Patay. Wala man ito lawa. Pero testingan ako. May kapyot na siya bay. Iduwas ng powers, bay. Kita ka to? Sige, naman kay powers saman. Laban ta. Manghagit mo, oh. Tuo ka kakaya ka na ko. Kakaya oy. Imuha di kang kasoko, ha? Tuo ka, maksan ko mo. Loh, iyo ka niyang naabtan oy. Dirite sa ubos, isog makakatalungan makay ka. As you wish, lastik man. Nagtuo ka, kaya ka na ko. More na imuha. Katilaw ka no. Sagpa pa kayo to, di pa kayo sumbag. Di ka saan mong kaya ba? Kaya nagpa man. Uy, sa paan. Sumbag kayo lang. Sige. Tao sa siyang tiloy. Di ba ka kasumbag? Masukol ka. Di ka saan mong kayo ka. Kay mutaas man yung lawas. Udagan ako. Asa ka mo adto. Gusto di ka kumo na ya. Pasokon ganit ko ni mo, ha? Dali! Lasag! Kabalolo kasi mong utok.
Tagloy! Sam-sam! Ikaw ha, kanina rin kagipangita. Kuya! Kuya! Ikaw mataka, gidaan mo ni mo nilungan. Ikaw lakas sa kuwab. Ikaw mataka, kanina rin kagipangita. Huwag kasun dito. Gipalaw kag baboy, ang manok imong gilugan. Wala ka na anak niya! Mga anak mo! Ano to? Mga tumangod? Oh, Kaya may tagmangod ay mga dungol. bantay lang yung karon.